Hoy! Nako, sa dinami-rami ng dumaan sa buhay mo, ni isa ron, wala ka man lang nakatuluyan. Ni isa ron, walang trumato sa'yo ng tama. Ni isa ron, wala man lang label. Ano ka, pang character development lang o di kaya panawid uhaw? Wow, sagot gulaman ka. Huy! Ako mahala, willing ako. Willing ako mag-alaga. Sa akin ka na lang magpaalaga, di ba? Take note, kaya kitang alagaan with label. Huy! Wala! Ano ka sa'yo? Kimchi no imnida. Aish, namiss kita na eh. Andito na naman ang kopa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Walang iba, DJ Kim Chino, makakasama mo, 69 tayo, gabi-gabi, 69 tayo. 6 to 9 p.m. Ayun yung time slot natin gabi-gabi. Lusong-usong ngayon no, yung mga taong sweet sa isa't isa, nag-update, may call sign, pero walang label, walang commitment. So ika nga, more than friends but less than lovers. At ang proper term neto ngayon ng mga Gen Z ay situationship. Oh, di ba? Hindi ka nakailag kasi isa ka dyan eh. Pero karamihan kasi ngayon, sarap na sarap sa ganyang setup. Iba yung kaba, iba yung thrill, mas nakakakilig, pero risky yan ha. Naku po, lapitin ka ng trauma kapag ganyan. Kaya tonight sa ating Chinitox, usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo. I-share ko sa iyo tonight ang 3 palatandaan na dapat ka nang umalis sa situationship. O ito una, makinig ka. Kapag wala na or kapag walang malinaw na direksyon kahit matagal na kayo, alis ka na. 'Di ba? Imaginein mo matagal na kayo sa ganyang setup, pero wala pa ring plano o pag-uusap tungkol sa seryosong commitment. Ay naku, baka hindi ka talaga kasama sa long-term plan niya. Pwede 'yon. Kumbaga nag-e-enjoy lang siya na nandyan ka at kaharutan. Pero yung going into different level or next level, wala. Ay naku, hirap niya na. Pero una pa lang yan at parang yung mukha mo napapaisip na. Parang isa ka lang sa pastime niya. Uy! Kung sa akin ka sana sumubok, edi sana tayo na agad day 1 pa lang. O, di ba? Road to forever. Sa aking pagbabalik, yung pangalawang palatandaan na dapat ka nang umalis sa situationship ha. Huwag mong ililipat ang radyo. Kaya dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.